Sunday rain ride. Ha! Woo! Yo, what is up girls and boys? So, andito kami ngayon sa C5, famous C5 exit dito sa may Heritage. So, may ride ulit tayo ngayon. So, kakakain natin ng lomi. May mga naaya tayo. This is Sir Francis, naka Ninja 1000. Of course, Sir Warren, nakasama natin, naka Ninja 1000. And si Sir Brian na nandun pa, nagpapagas na naka Z1000. So, roll out tayo sa famous Lomi House, may Batangas sa AA. AA's Lomi House. Tamang Sunday chill ride lang tayo. Kasama ang Kawasaki Boys. Projected na uulan pero mukhang hindi naman magtutuloy. Talagang lagi itong ganito. Let's go boys. Happy Sunday morning sa inyo mga katordo. So medyo maulang Sunday today. Medyo madilim. Rain or rain ang lakad namin today with the boys. At umuulan na nga. Walang iya. Ito na nga tayo guys, rain ride. Ano, maulan? Push natin? Push tayo? Ambon lang naman. Okay, o sige tara. Ba tayo ng road and rain. Haba natin ng rain mode para medyo mataas-taas yung traction. It's a cold ride today. So guys, para sa ating mga tropang nagmo-motor, no? Or tayong mga nasa dalawang gulong, kapag namumuo na yung tubig sa visor ng helmet natin, no, ang pwede mong gawin igilid ka lang ng kanan at or kaliwa kanan, igigilid mo lang, magsaslide yung kumpul-kumpul na tubig sa visor mo. So instead na punasan mo, mas maigi na i-turn mo lang, i-tilt mo lang na saglit, kaliwa or kanan kaliwa, ganyan. Automatic siyang magfo-fall off. Para naman iwas sa pagkuskus ng visor mo, no? At baka mas madisgrasya ka pa. Kaysa sa pag-tilt mo kaliwa kanan, at least meron ka pang vision sa may tagiliran. So makikita mo pa rin yung daan. Quick tip lang naman sa mga
tropa nating mga nagbumotor at laging gumagamit ng helmet. Sakto yung Lomi sa gantong panahon. Wag lang sana lumakas. Please don't. Nako, patay tayo na ito. Ang ating Tail-Tidy gaming natin. Putik gaming to ngayon. Based on my experience lang din naman no. Pagka gantong maulan, lalo na sa expressway, mas advisable na wag ka dito sa gitna. Dito ka sa may side na kung saan tumatama yung gulong ng 4 wheels. As much as possible lang naman Kasi as we all know, yung mga tulo ng oil, ng gas, andyan yan sa gitna. Either way naman, dito sa gitna or dyan sa may medyo gilid, far left. Pero wag dun sa mismo pinakagilid. Kasi doon, naman yan, purong bato-bato naman yan. Hi! Sunday rain ride. Ay, I'm so sorry. Safe distance lang tayo para meron tayong enough reaction time. Gumulan na nga talaga ng todo. Lumakas pa nga. Kung todo linis pa ako ng helmet kahapon. Uulanin lang din pala ngayon. Good job on the job, well done. Usapan natin nung nakaraan, di ba? Yung lakas ng motor na to. Rain mode yan, mga katodo. Ayan, naka-rain mode tayo, no? Tignan mo yung kadyo to, third gear. May onting delay, pero grabe, pa rin. T2 bike, pero talagang pangmalakasan pa rin naman kahit na T2 bike siya. Umulan na naman. Grabe naman yan. Trip. Lamig tuloy. Ay, nako, sorry mga sir. Sorry. Dito na kami guys. At ang aga namin guys. Okay. What's up girls and boys? So ito na, gear up na kami. Maulang ride. Paalis na daw kasi kaya ulan na. Saan ba yan? Iba rin talaga yung tindigan ng Z1, no? So ngayon guys, pumunta tayo ng tambayan after natin kumain. So balik tayo BGC. Doon na magkakape bago ma-disperse yung tropa. And maunti lang ang mga nagra-ride ngayon, kung nakikita nyo mga katodo. Kasi nung weekend lang, or I mean nung Saturday lang, yesterday, Sunday ngayon So nung Saturday lang naganap ang Boss Ironman Luzon. Kaya medyo maunti lang ang ating mga katropang big bikers na dumadayo ngayon or pumupunta dito ngayon sa Batangas. Congratulations pala, no, sa ating mga
katodong big bikers na sumali sa Boss Ironman. Sad to say, may mga nakita tayo at napanood tayo ng mga disgrasya, no? Eh, Diyos ko, ang lakas ng ulan. Basang-basa na ako. Oh, dito ulit sila. Kaway din kayo, kaway. $109 kilometers. Makakauwi pa tayo niyan. Isang parka na lang? Ah, May gasoline station naman dyan eh, Shell. meron dyan sa gilid. Mamaya pag uwi. Alright, so guys, masamang balita, ito na naman tayo. Nabiyak na naman siya. Wala na talaga, hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito. So, dito po rin tayo. May mga dumating na tropa, naka MT-09 at isang naka Ninja 1000 din. So, ito yung lineup natin ngayon na mga katodo. So, hindi na ako makakapag-video pa uwi. Pero ayan, yung lineup natin. So, MT-09, Bang, Ninja 1000s, Z1, and N1 Ninja 1000. Alright. Sheesh. Yo, what's up todo? Pasensya na guys, hindi na ako nakapagpaalam sa inyo sa daan kasi nasira nga yung helmet mount na naman natin. Bad trip, twice na. But anyway guys, maraming salamat sa pagsama sa akin today. It was a long day but it was a fun ride. I hope you guys enjoyed it and thank you so much sa mga nakasama ko, si Sir Warren, si Bray at si Francis. And antok na antok ako, so idlip muna ako mga katodo. Alright? Oh, by the way guys, bago ang lahat, lagi niyong tandaan sa lahat ng mga pangarap nyo, maliit man yan o malaki, sipagan nyo, kilusin nyo at itodo nyo. Peace out guys. Good night.